Meron kang daing. Guys, may bayawak. May daing ka. Yun oh. Ba. Ganyan talaga sa tubig yan. Walang pasara. Putol. Putol yung paa. Salado. Ang laki. Hindi makawala yan. Putol yung paa. Nataga siguro to. Ay oo. Ang laki oh. Laki oh. Laki guys oh. Wala. Tapos makawala ano. Hehe. Okay. Yung kinukuha na. Yun, mataba pa. Hindi makagat papayat yan. Eh, may PVC ka na oh. Oo, saka ko lang yung mga pagka. Yan, dahil mo bro. Kailan mo na ulit yan. Oo. Eh, hinihihaw ko na oh. Saan ba yung ano? Pang karawag. Tolos. Wala ba no? Gutom na raw kasi siya. Malagi sana ko ng kuryente ko yan. Nagula yan, boss. Ayan yun. Check po ako siya. Patak na yan. Kuha nga ano. Silyo. Kabayo po. Uy, dami na naman oh. Sarap to. Yan pag may pain yung baka malalaki mahuli ng PVC nun. Wala, takpan ko pang ano nun. Yung puwitan nun. Wala, pagbaba na sa tubig dito. Hirap kasi pupunta ka ron ano. Saan mo ilalagay? Sako? Hindi mo na isako? Ang business mo, Boss Jo? Ay, at pwede titigla ka kami, Boss Jo. Ha? Itong kain, itong mga sako yan. Oo rin. Itong nilibato. Ayun pa na sako. Mag-aabot sa ito. Sako na lang. Ayan guys, yung lambat ng kasama ko. Ayun oh. Sa, dalawa, tatlo, apat, trigis. Ayan, basura. 5, 6, 7, 8. Dami ng lambat. Solid. Hindi na damit ang nakasampay. Lambat na.